Welcome back sa aking YouTube channel. Andito na ulit ngayon ang inyong Ate Jaja. Ang vlog today is very special kasi gagawa tayo ng pangmalakasang Yakult ice cream. So, sa Yakult ice cream nito, meron lang tayong dalawang ingredients. Yan ay ang angel condensada, yun, at 3 bote ng Yakult. Yay! Start na tayo! So, optional lang, Beshies, yung mixer. So, since may nabili akong mixer last year, gagamitin natin ito para hindi naman sayang, ganon. Dalawa yung ganito niya, pero sa video na to or sa ice cream na to, isa lang yung gagamitin natin. So, lagay lang natin siya. Ang una nating lalagay, Beshies, ay ang creme densada. Ayan. Perfect! Kapag nalagay niyo na yung inyong creme densada, pwede na natin siyang i-mix. After nyan, Beshies, ay ilalagay niyo na ang ating Yakult. And once na malagay niyo na ang Yakult, i-mix ulit natin siya. Pwede niyo rin siyang lagyan ng all-purpose cream, pero pwede rin naman na hindi. Kasi creme densada naman yung ginamit natin, so okay lang siya. Once na na-mix niyo na siya ng bonggang-bongga, ilalagay na natin siya sa container. And then, ating i-refrigerate na para pwede nang kainin mamaya. Ilagay muna natin siya sa ref, Beshies, and then balikan natin siya after 2 hours. Kunin natin siya, Beshies. Yay! Tadaan! Oh my God! Sobrang ganda niya. Yay! May Yakult ice cream na tayo. Sobrang sulit ng ating Yakult ice cream. Sa dalawang ingredients, meron na kayong dessert after ng lunch or dinner nyo, diba? Na pwede nyong i-share sa inyong family and friends. Gawin nyo rin ito, Beshies, and balitaan nyo ako kung nagustuhan nyo rin ang DIY Yakult ice cream natin. Comment down below! That's it for today's vlog, Beshies. Thank you sa lahat ng nanood ng vlog na ito. Abangan nyo ulit ang vlog ko every 8 AM Monday hanggang Saturday, every day. And if meron pa kayo suggestions para sa next vlog, comment down below. Do not forget to hit like and subscribe sa aking YouTube channel, and also follow me on my Facebook and Instagram page for more updates. Thank you so much ulit, Beshies. Stay safe, stay happy, and stay healthy sa inyong lahat. God bless. Bye!